So, ang pag pag-usapan natin is uh, letter of authority. Ang ang ating uh, topic is iduduktong natin dun sa part 1. At ito sinabi nga ni Gia na this is part 2. Yung bang screen ko sa inyo maliit o malaki? Kasi yung screen nyo rito sa akin maliit eh. Gia, yeah. ano bang nakikita nyo? Maliit na screen? Mali, ma, malaking screen? Full screen ba ako sa inyo? Yung, yung full screen po kayo sa akin, sir. Ah, okay. So, nasa, nasa set up pala ninyo kung full screen ako o hindi. Ano? So, nakaraan, pinag-usapan natin, mga taxpayer kung mahal, day 1. Oh, day zero pala, sorry. Day zero. So, dumating yung BIR, may ng letter of authority. So, inexplain ko sa inyo yung dalawang due process o due processes na dapat mangyari. So, idadagdag natin dun sa due process na kailangan nating magtayo ng fences. Eh. Defensive fences. Na later on, eh, hindi makakasira sa atin yung... Kasi pag may pumasok na tao sa inyo, at hindi nyo kilala yung tao, di ba may batas tungkol sa trespassing? So ina-apply lang natin yung batas na trespassing sa negosyo natin. Hindi dahil ang mga BIR officials ay mga illegal na tao, no. ilangan lang natin ilagay yung uh, tamang perspektibo sa pag-execute -e nila ng kanilang obligation. Hindi pagpunta nila doon, nilaging eh, surprise. Hindi. So na-establish natin saan ang venue and establish natin is yung uh, ano yung ano pa yung idudugtong natin doon sa decision maker, sa receiver at saka doon sa server. Ayan. Isa pa sa mga ginagawa ng BIR is the use of Philippine Postal Corporation as a representative ng taxpayer. And the use of barangay officials as their witnesses dahil meron daw failure and refusal ang taxpayer sa pagre-receive ng mga letters. So dalawang variables na wala tayong control. So kailangan na magkaroon tayo ng control dun sa variables na 'yon. So ang ating pag-uusapan is control. Kung mapapansin mo yung presidentin bakit ayaw itong magsulat sandali lang may problema itong aking ah, uh, hindi ko na check. Pasensahan nyo na ako. Ayaw magsulat itong aking ball pen. Susubukan ko uli. Nakopo po, ayaw magsulat. Hmm, okay lang ka naman. Okay. Wala tayong susulat ngayon. ay magsulit itong ball ko. Control. Pag-usapan natin ng control. Paano natin kukontrolin? Una, ang Philippine Postal Corporation. Hahanap ka ngayon ng batas na related or specific sa Philippine Postal Corporation. Kasi, pag nagpadala ng letter ang BIR sa'yo, eh, siya sinasabi nila na receive mo. Eh, paano mo na receive? Eh, nasa Philippine Postal Corporation. Ito naman mga Philippine Postal Corporation, employees, pag pumunta sa'yo, kahit sinong tao, hmm, iiwan yung letter, kare-receive yung letter. Yung ba, yung nakasulat sa batas? Ngayon, tanong. So, pupunta ka ngayon dito sa, gagamit na lang ako ng, gagamit na lang ako nito. Ayaw tumakbo yan eh. So, nakikita nyo ba yung aking uh, monitor? So, papasok ko ngayon. Philippine Postal Corporation Republic Act. Ayun, no? So, ibig sabihin may batas pala sa Philippine Postal Corporation. Ayun, no? Ipipindutin mo lang. So, using this law, ayan, Philippine Postal Corporation. Yan yan ako magano eh. Lumaban sa tax. Ayan oh. Republic Act 74 uh, 7354. Kung babasahin nyo isa-isa ito. Lalo na tong objective na to. Sinasabi dito yung mail daw ay dapat eto yung objective lang eh. Ah. Yung mail ninyo dapat full recognition of their privacy and confidentiality. Hindi sinusunod 'yan ng Philippine Postal Corporation. Kung kani-kanino binibigay yung letter. Eh definitely yung letter nakapangalan sa presidente. So kailangan natin kontrolin kanino niya ibibigay yung letter. So gagawa kang ang pangsagot dito, gagawa ka ng letter. So gumawa tayo ng letter ngayon. Susulatan mo yung Philippine Postal Corporation. I-engage mo ngayon sila. Na pag may dumating na letter, dapat itong specific na tao nito ang makaka-receive lang. Similar doon sa ating ginawang sa last sa part 1. Ganon din sa barangay. Kaya lang uh, right now, ang nangyayari sa barangay pag pinadalan mo ng letter na ginawa ko, nagkakaroon ng Uh, irritation. At first time nila, sabi ko nga kay Mau, kay Tony, at saka kay Joyce, natura lang yan na ang barangay officials ay magkaroon ng irritation because hindi nila alam na nai involve sila between you, taxpayer, and between the BIR. So okay lang yun, ipaliwanag mo lang sa kanila na part ng due process na since binibigyan sila ng letters ng BIR, at sa mata nila tayo may kasalanan, kailangan naman na nila na marinig tayo na ito yung side natin. Meron tayong right to be heard. So, ito yon Binibigay ka namin. So, naiipit ngayon yung barangay sa mga ganong sitwasyon. Kasi ayaw nilang ma-involve. Pwede siyang kasungang kriminal. So, ang objective is, huwag kang mag-participate during investigation ng BIR. Yun yung yun yung ibinibigay natin sa kanilang uh, uh, paalala. Pero hindi natin sinasabi direkta. Ginagawa natin through letter. At, again, papakita ko sa inyo kung ano ginagamit ko. So, kung nakikita nyo yan, itatype ko lang Republic Act 7160. So, pagpunta nyo sa 7160, lalabas na ho yan. Mas maganda sa low pill kayo pumunta. Eh. So, 7160 sa low pill. Local Government Code, ito po siya. Tapos, i-find nyo lang barangay. So, pupunta kayo sa nasang katutak na barangay, pero doon kayo pumunta mismo sa may pinaka pinakabarangay. Tungkol lang sa barangay. Ang haba niyan, okay? Ano bang section to? Malabang section to. Mahabang, mahaba. Doon tayo sa pinakalikod. So dito mapapansin niyo rito, hindi ko na mapapakita sa dahil sobrang dami nito. Ang nakasulat dito tungkol sa barangay, kailangan ang poproteksyonan ho niya yung pong nakatira sa barangay. Hindi yung bisita ng barangay. Yun yung rule. Ang susunod na tanong dyan, ang, BC, ang BIR ba ay nakatira sa barangay? If the answer is no, E di guess ang BIR ng barangay. If yung bank taxpayer ay nakatira sa barangay, kumukuha nga ng barangay certificate yung taxpayer, therefore nakatira sa barangay. So therefore, kailangan niyang i-supportahan yung uh, uh, taxpayer. So with that, makokontrol ngayon natin yung relationship, yung paggamit ng, barang ng BIR sa barangay at paggamit ng BIR sa Philippine Postal Corporation, Isang letter lang ho yan, sir. Ini-invoke nyo lang ho itong mga batas na sinasabi ko sa inyo. Now, after that, na-protection na natin yung kliyente natin. Now, nasa day zero pa rin tayo. Doon sa day zero na yon, yung BIR ayaw niyang mag-audit. So, kung ayaw niyang mag-audit, anong gagawin natin, sir? It's your right, it's your obligation also nagagawa ka ng tinatawag na incident report. Hindi ko nang said, pwedeng ipakita sa inyo yung paano gumawa ng incident report ang BIR. Meron akong kopya nun. Pag pumupunta sila sa opisina ng taxpayer, sila naman, gumagawa sila ng uh, memorandum. Yun ang tawag sa kanila. Kinekwento nila kung ano nangyari sa araw na yon, sa oras na yon, sa opisina ng pinuntahan nila forms part of their uh, evidence. Kung merong ganun ng BIR, dapat tayo mga taxpayer, may ganun din. Kung gusto mo maging tax specialist, ako lagi kong ginagawa to. Kausap ko lang nga kanina si Tony, si Joyce at saka si si Mao. Sabi ko sa kanila, ano ba ginagawa ninyo? Sabi niya nagsa-surveillance ang BIR dito, oh. Ang jajamba, wala, oh. Anong ginagawa ka ako ng security guard? Wala. Eh, turuan niyo yung security guard. Ibig ko na sabihin at iparating sa inyo, kung merong uh, ang BIR na pumunta dyan, immediately, nagte-take down note ka. Iniisa-isa mo yung ginagawa nila, iniisa-isa mo yung sinasabi nila, iniisa-isa mo yung sinasabi mo sa kanila, hanggang sa makabu makabuo ka ng ano ang nangyari. Kailan nangyari? Paano nangyari? Sino-sino yung nasa sa nangyari? Gagawin mo siyang report at ipare mo siya sa BIR, ebidensya po yun. So, kung araw-araw yung BIR nandiyan dyan sa opisina nyo, eh araw-araw na meron kang incident report na pinare -receive. Hindi mo, ganito, mali yung iba nga eh. Mga tax specialist ako, mali yung iipunin nyo muna yung incident. Ha? Hintayin natin isang linggo bago tayo gumawa ng incident report. Mali yun. Daily ang paggawa ng incident report. Kasi ang rule, mas malapit dun sa pinangyarihan ng insidente ang paggawa ng report, ay kapanipaniwala yung report na yon. So, kung ang pagitan ay 24 hours lang, kapanipaniwala yon kesa sa report na nagintay ka pa ng isang buwan bago ka gumawa ng incident report. So, daily po ang paggawa ng incident report. Ibig ko lang sabihin sa inyo at gusto iparating sa inyo, pag dumarating ang BIR, regardless kung may ginawa o walang ginawa, anong oras dumating, anong oras umalis, meron kayong incident report. Kasama yon sa pagiging tax specialist. Bakit ko sinasabi yon? Lahat kayo gusto nyo magkaroon ng hanap buhay. So, do not expect. Ay, gusto ka kagad maging malaki ang aking professional fee. Hindi. Sabi ko nga sa inyo, ang laman ng utak ninyo is perpendicular sa laman ng bulsa, sa laman ng pitaka. So, kung wala itong laman, walang laman ng pitaka nyo. So, kung kukunti lang naman ito, bariya ang laman ng pitaka nyo. So, kung mas marami kayong laman, mas marami. So, ngayon, nandito ako bilang mentor ho ninyo. Anong tinuturo ko? Simple lang. Isang magandang hanap buhay. Ang mga taxpayer, BC, Wala silang uh, time para uh, i-accommodate yung uh, incoming BIR officials. At kung i-accommodate nila, wala din silang capacity ha? Huh? knowledge ha, at saka know-how, paano i-accommodate itong mga BIR officials. Tayong mga tax pa napakasimple lang. O-offer mo yung service, services mo as a replacement ng mimiari. As a representative ng company. Pero ito lang, ang masasabi ko sa inyo, please, mag-register muna kayo sa BIR as uh, a tax agent. Okay? Kasi ang BIR ngayon dahil nababawasan yung graft and corruption sa tinuturo natin, nagagalit. Okay? Ang laging inaasa, ang laging sinasabi, tax agent ka ba? Pag hindi ka tax agent, eto magiging problem hoonin niyo. Kakasuhan kayo ng illegal tax practice. Okay? Ayoko mangyari yung nangyayari sa akin. Hindi ako tax agent kahit ako yung nagpasimula sa Pilipinas ng tax agent sa panahon ng ni Commissioner Beto Beethoven, Rowalo, at saka panahon ni Presidente Erap, eh, naging tax agent naman ako, pero ang ginawa nila, pinahirapan nila yung rules and regulation para matanggal ako. So, sa so madaling salita, hindi na ako nagpilit na maging tax agent ako kahit nag-apply na ako sa kanila. Ginago nila yung rule eh. Ang rule na eh, gusto nilang maging member ako ng PICPA. Eh, sabi ko, ayoko maging member ng PICPA magiging competent ba ako para pa, bag, pag ako ay naging member ng PIPA? hindi naman nila ako masagot. <laughs> Di ba? So, hindi ako tax agent, so, pag nag a ako sa mga, ano, ang kinakaso nila sa akin illegal tax practice, ayokong mangyari sa inyo yun. Baka hindi nyo madepensahan ng sarili nyo, kukulang ang kaalaman nyo, makukulong kayo, mga bossing ko. So, pag kayo magre-represent, mag-apply na kayo bilang tax agent. Napaka-simple lang naman ng requirements. Lalo na sa mga non-CPA, non-lawyer, napakadali ng requirements. Mahirap lang pag CPA. Maraming hinihinging accreditations. Accreditation sa BOA, accreditation sa ganito. Pero pag non-CPA ka, approve ka na kagad. Seven days lang, meron ka na. So, ano magiging hanap buhay mo, bossing? Itong tinuturo ko ngayon sa inyo, is, pag dumating yung BIR, kayo yung magre-represent sa may, may ari Ano gagawin nyo? muha kayo ng papel, mukha kayo ng ballpen, i-record nyo kung ano nangyayari. Para kayong security guard. <laughs> i-record -re yung each and every transaction. At gagawin yung incident report. Yung pagre-represent sa at dito kumikita yung ibang uh, ano natin eh, kasama. Dito. Pero appearance nila, wag naman kayong maghangad ng malaki. Okay? Siyempre, pag appearance ko, medyo malaki, malaki ang appearance ko eh. Patawag mo ba ako? Di, gagasos ka sa akin ng libo-libo. Pero kung kayo, nagsisimula pa lang kayo, okay mag-isip na maganda, malaki kagad. Kasi, ini-establish nyo pa yung credibility nyo. Ito ngayon ang pagkakakitaan ng isang tax specialist na nasa part 2 tayo. Pag may dumating na BIR, mag-audit. Nandung kayo. Ano trabaho ninyo, sir? Ano trabaho nyo? Number one, kayo yung mag-aayos kung saan po pasok ang BIR. Saan uupo, saan anong lamesa gagamitin, saan siya naka, saan, saan located yung lamesa. Next, ano-anong dokumento yung ipuproduce mo sa kanila at ano, ano yung ine-expect mo na mapuproduce nila o outcome nila sa audit. Okay. So habang nagle, habang nakaupo sila, tinit tinanonood mo sila, binabantayan mo. 'Yun yung trabaho. So kung babayaran ka ng kliyente ng 1,000 a day, 2,000 a day, yung mga kaibigan natin nagcha-charge ng 2,500 a day para bantayan sila. Pero hindi naman tumatagal ng 8 hours yung pag-audit ng BIR. Eh. Kasi hindi rin nila alam kung anong i-audit nila. Eh. So ang trabaho mo ngayon, o oh, sir, maliit na halaga. Pag dumating ng BIR, tawagin mo ako, babayaran mo ako ng 1500 a day. Ang trabaho ko sa kanya is babantayan ko sila, na hindi mawawala yung records mo, na hindi gagamitin laban sa iyo yung records mo, at ire-record ko kung ano naging transaction. At the end of the day, ang aking outcome as incident report. Tapos, pag natapos yung isang araw at naibigay mo yung incident report, nasa meme na kung i o hindi i-file yon. Ganun lang sir. Incident report. So anong ibig kong sabihin? Dapat matuto kayong gumawa ng incident report. So paano sir gumagawa ng incident report? Oh, part 2. sino yung present? Who Kailan nangyari? When. Saan nangyari? Where. Ano ang nangyari? Ha? What? Paano nangyari? How? Bakit nangyari? Why? So gagamitin mo lang yung mga site tinatawag nilang scientific questions, yung WWWWNH, <laughs> Makakagawa ka na ng incident report. Huwag kang matakot kung mali-mali ang grammar o English mo. Okay? Kasi ang importante yung gagawin mo, may tinatawag na comprehensible input. Ang pagkakaiba ng grammar, magaling yung English. Ha? Inaamin ko hindi ako mahusay sa English. Mali-mali spelling ko, mali-mali ang grammar ko. Okay? Minsan, yung past tense, nagagawa akong present tense. Minsan, yung future tense, nagagawa ko ng past tense. Mali eh. Diba? Yung spelling, lalo na sa spelling, mali-mali rin ako. Pero hindi mahalaga yun eh. Ang mahalaga, yung sinulat mo, maiintindihan ng taong babasa. Ang tawag doon ay comprehensible input. Comprehensible input. Kaya input, yung taong babasa, yung magkakaroon ng comprehension. Kasi na-comprehend mo na eh. Okay? So, huwag kayong mag-alala kung mali ang English at kung nahihirapan ka mag-Ingles, mag, -English, mag ka, combination ng Tagalog o English o Ingalog ka, combination ng English o Tagalog. Wala ho kayong binabiolate na batas. Ako ho, marami ako natatanggap sa mga BIR officials, Ah, tinitira yung English ko. Pero okay lang 'yon. Okay? Hindi naman nabawasan yung professional fee ko kung mali man ang English ko eh. Okay? Hindi naman ako pinagalitan ng may kung mali mali English ko eh. Ang importante, dahil parating ko kung ano ang totoong nangyari. Incident report. Sa bawat incident report, sa bawat appearance natin, may professional fee kayo. So, naa-assure na meron kayong kakainin ang pamilya ninyo sa hapagkainan ninyo. Dahil lang, pinoproteksyonan nyo sila. Masarap makarinig sa isang taxpayer na nagpapasalamat. Dahil sa iyo, nakakatulog na ako gabi-gabi. Masarap yun. O sasabihin, ikaw ang anghel namin. Masarap sa pakinggan yun. Mas masarap yung kaysa sa perang binibigay sa iyo. Now, so natapos na natin yan. Yung marunong na tayong gumawa ng incident report, nagkaroon na tayo ng due process. Anong susunod natin gagawin? Okay. Babasahin mo ngayon yung letter of authority. Nando doon yung karapatan ng taxpayer. At dapat marunong ka na-explain doon sa taxpayer yung karapatan niya. For example, may tatlong may tatlong obligation muna yung tax doon. Pero yung obligation ay nandoon din yung karapatan niya. Eh. Number one, mababasa mo. Ha? Examine the books of accounts and other accounting records. Yun yung nakasulat sa letter of authority. Kasi lowa specialista kayo. Eh. Diba? Examine the books of accounts and other accounting records. I-examine nila Merong fourth element dyan eh, na hindi nakasulat. Ano? Nahawak nila? Tax return. Kaya nila i-examinin yung books of accounts and other accounting records because may hawak silang tax return. That's the fourth element. Okay. So, since meron na silang ebidensya, yung tinatawag kong R&R, R&R, Returns and Report hawak na nila yon, kailangan nilang i-validate. Kaya sila nandiyan dyan. So, kailangan nila nung tulong mo. Ano yung tulong mo? Books of accounts and other accounting records. Yung examin, kanila yun eh. Hindi ka naman ang mag examine ang, ang inihingi nila, books of accounts and other accounting records. Iyo yun. Property mo. Ownership mo yun. So, bago natin ibigay yung books of accounts and other accounting records, pag-usapan muna natin yung word na examine. Okay? Alam na natin, pag in-examine, alam natin ang venue sa na-examination sa taxpayer office. Papayag ba tayo na pwede ba? Ito, katulad nito, totoong nangyari. Pwede ba, sir, sa amin na lang? Huwag. Why? ang technique ngayon ng BIR, pag may mali sa books of accounts mo, pag may mali sa accounting records mo, kakasuhan ka under section 255. Hindi sila nagdadalawang isip dyan. Kung babasahin nyo kung anong nakasulat sa 255, tax evasion yun, sir. Napakadaling mag maggawa ng kaso ng tax evasion using your books of accounts and other accounting records. At pag naibigay mo, hindi na isosole. Kasi kasabihin nila, gagamitin namin yung dalawang bagay na yan laban sa taxpayer. Diba? Ang dami naging experience na ganyan. Actually, yung ibang mga tinutulungan kong tax specialist, yan ang problema nila ngayon. Why? Eh nung dumating sila, subpina na yung taxpayer, na subpina na yung taxpayer, ang ibinigay mga original. 'Di ba? Eh di pa paano mo ngayon kukunin yung original? Pag hindi ka naglagay, ah, kasuhan ka talaga. Section 255, tax code. Now, kukontrolin natin ngayon yung examination. Ayun, sabi ko sa inyo, control eh. So, paano natin kukontrolin yung examination? Ang tax returns nahati sa iba't ibang klase ng subject matters. Ang unang subject matter ng tax return ay value-added tax. Ang value-added tax nahati sa dalawang subject matters but output and but input. Ang BAT output na hati sa apat na subject matters. But private, BAT government, zero BAT, at saka but exempt. So therefore, kailangan nating ayusin yung books o yung laman ng libro natin batay sa classification ng ating tax return. So trabaho yun. Trabaho natin. Another withholding tax makes sari-sariling classification. E ilang klase ng withholding tax? Fringe benefit, with expanded compensation, final. At bawat isa may sarili sariling classification. So, ko mo ngayon yung mga BIR officials based sa classification. Sample, eto yung box of accounts ko subsidiary sales journal. Sales. Okay. Anong end kasi? End other accounting records. Anong accounting records yun? Subsidiary sales journal. Sales. ano eh, kailangan natin? Kung ikaw ay services, official receipt. Kung ikaw naman ay seller of goods, sales invoice. Kung parehas, eh, this official receipt at sales invoice. Ano kailangan mo i-produce? Ngayon, examine books of accounts and other accounting records. Common sense. Sales subsidiary sales journal equals OR and invoice. Meron ka pa ba dapat i Wala. Huwag ka nang mag-produce ng kung ano-ano. Kasi yun lang naman yung kailangan. Huwag kang magbigay ng kung ano-anong resibo. Delivery receipt. Ha? uh, purchase in purchase order purchase receiving report walang ganon so kung may ganon yung taxpayer na kliyente mo wag mo ibigay why eh hindi naman siya related doon sa subsidiary sales journal kasi eh sir hindi naman namin nire-record yan totoo hindi naman nire sa libro ang receiving report ang purchase order ang delivery receipt, wala namang recording sa libro niyan eh. Ano lang may recording? O-R-S-I. Therefore, limitahan mo yung kanilang action, limitahan mo yung kanilang vision dun sa mga dokumento na nire-require lang ng tax code. Ganun lang kasimple yan, mga bossing ko. Therefore, sisingilin mo ngayon yung kliyente. Okay? Paano mo sisingilin? I-arrange mo yung records nila na tumatama doon sa return. Sabi ko sa iyo, yun yung isang variable na hawak ng BIR. So, isang problem dito na hindi natin pwedeng i-discuss dito, eh walang laman yung libro. Hindi mo problema yon sir. Hindi mo problema. So, another professional P, yung kung sakasakaling magtatanong sila, ano gagawin namin kung walang, walang laman ng libro? Mag-charge ka! Ha? Kasabihin ko sa inyo, answer ngayon. Pag walang laman ng libro, at na-audit ng BIR, gawa ka letter. Yung libro namin walang laman. Pwede man naming lamanan with your consent? Pag pumayag, lamanan mo. Pag hindi pumayag, oh, di, hindi pumayag eh. May letter ka ngayon. So, walang criminal liability. Kasi humingi ka ng permit, hindi ka pinagbigyan. Anong gagawin ng BIR sa'yo? pagbabayaran ka ngayon ng compromise penalty. Pag pinagbayad ka ng compromise penalty, yung kliyente mo, good yun. Singilin mo. Because, yung kliyente hindi na siya makikriminal, uh, criminally prosecuted, hindi na. Because may ginawa kang gamot eh para kang doktor. May ginawa kang procedure para hindi maka makasuhan yung BIR. Um, hindi makasuhan yung taxpayer ng BIR. Ano 'yun? Paggawa ng letter na humihingi ka ng permiso na lalagyan mo ng entry yung libro. Dalawang professional fee 'yon. Kung pumayag, meron may, kang professional fee. Tagagawa ka ng entry sa libro. Kung hindi pumayag, may professional fee ka pa rin. Why? Ihingin mo na ngayon na magbayad ka ng compromise penalty. In lieu of criminal prosecution. Then, nagamit na ngayon natin yung examin. Kukulongin mo, iko-control mo yung action ng BIR base doon sa yung books of accounts available base sa other accounting records. Ang ibig ko lang iparating sa inyong lahat ay ganito. Huwag niyong ibigay lahat ng records nyo. Kasi hindi naman nila kayang gawin ng isang upuan yan. At hindi nyo sila kayang kontrolin kung anong gagawin nila kung lahat ng records nasa harapan nila. So, since ikaw ang may ari ng records, ng books of accounts, ng other accounting records, bigay mo sa kanila on a piecemeal basis. Kasi habang tumatagal yung trabaho, kumikita ka. Alalahanin mo bilang tax specialista ang bayad sa iyo per ora or per day. So, mas mahaba, mas marami kang kinita. Okay? At saka yan, ay decent income yan. Hindi ka nandadaya. Okay? So, yun yung gagawin natin. Kontrolin mo how they examine what will be examined. Yun lang. Okay na, sir. That's how you handle a let. Para gusto mo maging letter of authority tax specialista, Diyan ka magsisimula. Okay? Examine. So, next, next natin pag-uusapan is paano natin hahawakan naman yung checklist of requirements. Hindi ko pwedeng ituro kasi, kasi palalel ito, palalel itong pinag-uusapan natin, palalel ito sa, ano eh, sa notice of delinquencies. Notice of delinquency. ah uh, merong technique dito na during the letter of authority, may technique para bumaba yung tax. At na ang binabanatan mo naman, hindi pa dumarating yung notice of delinquency uh, report nila o notice nga, yeah napapababa mo na yung tax okay so iba yon ibang ibang topic ang sinasabi ko lang dito handling lang ng letter of authority hanggang checklist of requirements yan di discuss ko yan next week checklist of requirements uh, first notice uh, for presentation of records and second and final notice presentation of records kasi ang objective natin dito hindi ma criminally prosecute yung taxpayer ang strategy ng BIR, sa dami ng hinawakan kung tinulungan akong taxpayer, dalhin yung uh, situation o yung scenario sa legal division. Kasi ang legal division, siya yung mag-iisip ng paraan para kasuhan ng kriminal yung taxpayer. Okay? For example, nang naging experience ko, Nung nadala sa legal division, na-discover na dalawa yung TIN ng taxpayer o di criminal. Ba? Na-discover na kulang yung laman ng libro, e eh, the criminal. Ayaw nating mangyari yun, kaya ayaw nating mag-participate ang legal division. So, next week, ha? kaya kong turo to, checklist of requirements tayo sa susunod na linggo, yung uh, first and second notice in order to avoid uh, supina dosis tecum. Ayaw natin na supina dosis tecum. So, with that, makita-kita tayo sa susunod na linggo. Okay? Gia and Lovely, thank you very much. And everybody here, thank you very much. Nasira lang yung aking... Ay, nako. Ngayon, ayaw pa magsulat. So, nandito yung ating mga kaibigan. Papakita ko lang kayo. Bago tayo, ayan. So, thank you very much and be happy. See you later. I